So ayun po mga kuwela, mga kabiyaya, isang mapagpalang at mabiyayang araw po sa ating lahat, no? So yun, back to ballpoint man tayo. Na-miss ko rin tong ulupong na to, no? So dito may live siya. Hindi ko alam kung nakainom siya, no? Pero kahit naman nakainom siya at hindi, pangit pa rin naman din yung mukha niya, no? So dito kasi yung mga unang napansin ko dito ay yung thumbnail niya, si Mix Molino, RIP, tapos mukha ni Mix Molino ni Bunso. So dito halatado na clickbait, no? At para ma-attract nga naman yung mga ma-attract yung mga kabunsuan, supporter, oo. Ewan ko ba dito sa taong to, no? Tutusin, dapat hindi ko na nga papatulan to kasi ilang beses ko na inulit na lahat ng sasabihin niya sa akin ay sabihin niya sa akin sa personal kasi pupuntahan ko nga to sa bahay nila. Pero eto nga, may ginawa na namang kagaguhan at hindi natin to pwedeng palagpasin yung mga katulad nito, no? So dito sa live na to, ang dami niyang binanatan dito, no? Unang-una na si AC Sigaw, no? Ni Kesyo bagsak na daw, Kesyo wala na daw kinikita sa YouTube, no? Wala nang kinikita sa YouTube. Ano na daw, mababa na daw yung views, no? Ganun yung mga ganun yung mga nakikita ko dito. So totoo naman, no? Totoo naman na mas bagsak ang views mo, ballpoint man, kaysa kay Sisigaw, no? At ito pa nga, meron pang ang sinasabi dito na parang pinag-aaway nga yung dalawa, si Lehitimo Rocky Sigaw tsaka si AC Sigaw, no? Pang pinagsasabong. Pero alam ko naman magkakaibigan talaga yung mga yan, kaya malabong mangyari. At napanood ko nga rin dito rin ako. Oh, yan. Nandito rin si Churba. Nandito rin si Churba. Kung ano pinagsasabi niya. Mahilig naman siya sa ganun eh. Kung ano yung pinagsasabi. Kung ano yung mga lumalabas sa bunganga niya. Kung ano ang pangit ng mukha niya. Yun din yung pangit ng lumalabas sa bunganga niya. No? So sa akin naman, wala namang problema na yun. Hindi na ako naapektuhan doon. Kasi nga, sabi ko, patunayan niya na lang yan pag nagkita kami. No, kasi ngayon may tinatapos lang kami nila Tito Oslek. So pupunta kami dalawa dun sa kanila para hindi na siya maghirap kami na yung pupunta sa kanya. Hindi na yung meet up. So susulpot na lang kami doon para mapatunayan ko na talagang matapang ba siya o baka sa live lang siya puro dada, no? So, usapang kasi dito, ito nga yung sinasabi ko na bilang isang YouTube influencer, guys, maghatid ka ng aral at kaalaman sa mga manonood, no? So, pagdating dito sa mga ganitong content, mga depender kuno, no? Para sa akin, hindi siya 100% na nagmamahal sa community niya. Sa community ni Mahal Tesorero, no? Kasi alam niyo kung bakit, no? Kung ikaw ay mahal mo ang community mo ng Mahal Tesorero, doon pa lang hindi sa ginagawa mo ngayon, hindi ka na nakikitaan na paggalang. Tsaka unang-una, wala na sa punto na yung pinaglalaban nyo about Mahal o hostisya kay Mahal, wala na ho doon, no? Wala na talaga. So ang nangyayari kasi dito is content na lang talaga. Hanap buhay na, no? Para kumita ng pera. Siyempre, katulad ko, alam ko, wala akong views kasi si ballpoint man na naman yung topic dito, no? Hindi naman kasi kilala din yan, eh. Pero kapag ako topic niya na pustahan tayo, laki ng views niyan. At eto nga, yun nga, ayun na nga ang pinaka doon. At nadamay din doon si Madam Lipstick. Si Madam Lipstick ang brutal na pinagsasabi doon kasi isubo daw yung ari ng asawa niya, ng ito ganyan, at tad na mura si Madam Lipstick doon, no? So, isa lang masasabi ko naman doon tungkol kay Madam Lipstick, sabi ko,
wala bang magulang to? Wala bang nanay to? Walang kapatid na babae? Siguro walang pamilya talaga tong taong to. Kasi nga, dayo nga lang yan dito sa Maynila. Galing Davao, nagkakaso doon, tapos umuwi dito, palipat-lipat nga ng bahay. So, siguro nga wala siyang magulang, no? Kasi kung mura-murahin niya yung babae at matanda na rin, wagas. At ayun pa, dinamay niya rin dito si Attorney Libayan, no? Si Attorney Libayan, tiga dyan lang yung sa kabila eh. Halatado naman na na abuse lang talaga at tapang lang sa social media, pero wala siyang tapang sa sa totoong buhay, no. Ayun nga, lahat na lang dinamay niya. Tapos ang pinakamano dito yung RIP. Alam mo itong mga itong tatutusin ito yung views ni Ballpoint Man, no, yung views niya at views ko, yung kinikita ko sa YouTube at kinikita ni Ballpoint Man, halos hindi ko nagkakalayo kahit mas malaki po yung views niyan. Kasi una yung mga super chat sa kanya wala namang halos. Although malaki-laki nga yung views niya, pero ayun nga, may kita mo naman na na taggutom yung channel niya. Ako kasi kahit papaano, okay yung kita ko dito. Pero maganda naman yung kinakahinatnan ng kita ko, hindi yung nambabalahura ako ng tao. Doon sa mga kalaban naman namin, dun sa mga kalingap, kala Sangkay, bagay lang ho sa kanila talaga yun kasi pinaglalaban namin din yung mga kapwa natin Pilipino na binabalahura nila. So, yun. Ano lang talaga to? Wala nang wala na yung sinasabi na depender or may pinaglalaban dahil nga dun sa nangyari kay Mahal Tesorero, no? Pero wala na talaga. Na lang to, ginagamit na lang ni Ballpoint Man yung pangalan ng Mahal Community para suportahan siya ng community na yun, at kaya naman niya binibira yung mga defender ng Migs Molino communities para mapansin din siya ng supporter ng mga kabunsuan. Kasi kapag nilagay mo nga naman dyan, may Migs Molino RIP, dadagsain ka talaga ng supporter, no? Na kahit ayaw ka naman talaga nila panoorin, makakapanood sila sa'yo kasi nga andyan yung iniidolo nila, si Migs Molino nga, si Bunso. So yun, para sa akin kasi ito yung komento ko sa kanya. Na lang talaga yan, content na lang talaga. Gutom na talaga sa views tong si Ballpoint Man. So yung issue namin dalawa, patunayan niya na lang sa harap ko mismo. At sana nga magpakita, paulit-ulit ko na nga sinasabi. So wala akong date yun, walang araw, basta magugulat na lang ho kayo, i-upload ko yung video at magla-live ho kami doon sa mismong lugar niya. O kahit hindi na ho, meet up kami na mismo pupunta. Wala naman ng problema yun. Sabi niya nga doon, diba? Sabi niya nga, welcome naman daw ako. Sabi ko, sparring lang tayo. Walang mahingialam. Wala talaga tong taong to, si Ballpoint Man. Na lang to, na lang to, views na lang talaga, content. Pera ba? Kasi kung tutusin ko, hindi to pera, gagawin ba ng matinong tao yan? Buhay pa yung tao, pinapatay mo na. No? Yung ginawa ko sa kanya, binalik ko lang yun, no? Ginawa niya kay Ate Marilyn Chiang. Kasi Ate Marilyn Chiang din pala, dinamay niya din. Marami siyang dinamay. Tapos ngayon, ang ginagawa niya, binabaling niya na si Sigaw naman, wala na daw views. Pero alam mo yung katangahan, na siya mismo yung nagpapatunay ng katangahan sa sarili niya. Sabihan mong walang views si Sigaw or si Migs Molino, no? Sige, kay Migs Molino tayo. Sabihan mong laglag si Migs Molino. Yung mga defender nga lang, hindi mo marok yung mga views nun at kinikita nun sa mga live nila or video. Paano masasabihan na laglag na si Migs Molino? Paano masasabihan na laglag na yung mga defender? Mas dihamak na triple laki ng views sa'yo ng mga video mo dun. Diba? Isipin nyo, diba? Pinatunayan niya lang na antanga niya. Promise. Pinatunayan niya lang talaga. Wala tayong magagawa. May mga ganitong tao talaga kapag dinadaan na lang sa kapal ng muka. No? So, wala tayong magagawa. Ikaw nga, kung anong pangit niya,
yun din yung pangit na lumalabas sa bunganga niya. So, lasing siya kahapon kasama niya si Pekwa. So, hindi na ako nag-comment na nanood na lang ako. Napanood ko naman siya kahit papaano First time ko kasi makita siya na walang face mask. So, totoo nga yung sinasabi ng iba na kung basagan nga lang daw kami ng mukha, luging-lugi na nga talaga ako. So, hanggang dito na lang, no? Siguro, yun. Kahit paano napag-aksyahan natin ng panahon to si Ballpoint Man. Ay nako, mga taong ganito. Maibabawi lahat naman ng binalawra nito. Attorney Libayan, Lipstick, Marilyn Chang, AC Sigaw, Mix Molino Community, at yung isa pa si Ma'am Bros, pati yung anak niya binalahura din ito. Mga babaeng pinagmumura, lahat siguro yung pagkikita namin magiging itsatay na lahat, no? So yun, maraming salamat, ingat kayo palagi and God bless. Bye bye.